Darawak. Ako dandan. May taburan ako, tabura. Ako may yagan yan. May taburan ako, tabura. Ayaw nga na simul niya ito. Ano na ko eh. Ay wala lang yung kalayo ay kakastama sa ikakaridiyan ay karo ko ni Madabong kayo ninyo. Kanda ba rin tiniroy? Pinaroon ni Aumi. Dahil karo. Ang nakakaro kami, wala yung panggali. Sila kalawa ko na sila kadakay niyo ko na iyo. Sila kadiyak kayo na nakanaro na ba eh. Ibang araw na kayo na punukwaw waroy ba kayo na kisak. Nakanayasak kayo na. Ay araw ka na dyan, hindi ni kate. Bye.